Hi guys, I'm Kenny and welcome back! I hope you're all doing well today. So for today's video, super duper excited ako guys kasi oh my god, bagong-bago yung video na gagawin ko. Hindi naman sa pagmamayabang guys ha, but actually sobrang proud ko sa sarili ko kasi ako po yung kauna-unahang beauty YouTuber sa Philippines na gagawa ng ganitong klaseng video. I'm so smart, I'm so genius, I'm so ahead, you know. Charot lang guys ha, but anyway, ayun nga. As you can tell sa may title, in this video yung gagawin ko is a Watsons haul. I actually can't believe that I've been doing beauty videos for the past 3 years, but ngayon lang ako gagawa ng ganitong video. I don't know, parang nahihiya kasi ako before na baka isipin ng tao, nagbabrag ako or whatever. Kaya hindi ko siya talaga ginagawa. Kahit sobrang gusto kong gawin before, nahihiya ako, but since, you know, it's already 2020 and may kanya-kanya tayong trip, sabi ko sa sarili ko, if ever man na may bibilin akong medyo madami-daming bagay, especially makeup, i-share ko na sa inyo. Gagawan ko na siya ng haul para may idea kayo kung ano yung mga product na i-feature ko sa channel ko, susubukan ko, and pwede kong i-recommend sa inyo. Actually, may isang haul video pa ako na naka-line up and puro makeup din yon, but probably ano na lang siya, later this week ko i-upload. Anyway, back to today's topic. So, ayun nga po ipapakita ko sa inyo sa video na to kung ano-ano yung mga pinagbibili kong makeup and skincare products sa Watsons kanina. Ewan ko ba? Sobrang nabagot kasi ko kanina. By the way, today is Sunday and it's already 10:44. But ayun nga, nabagot ako kaninang hapon or kaninang tanghali, kaya sabi ko, since wala naman akong gagawin, might as well, ubusin ko na lang yung oras ko sa Watsons and tumingin ng mga pwede kong gawa ng videos and subukan. Before we continue, of course, if this is your first time sa channel ko, if you haven't already, make sure to click the subscribe and bell button para ma-notify kayo kapag may mga bago akong videos. You can also follow me sa mga social media accounts ko if you want to stay updated, and as always, lahat ng information na kailangan nyo will be listed sa may description box below. Anyway, if you guys want to know kung ano yung mga pinagbibili kong product from Watsons, just keep on watching. Ito yung first item na nabili ko sa may Watsons, and this one is actually a deodorant, and it is from the brand Old Spice, and yung tawag sa kanya is High Endurance Dry Cream na antiperspirant, and yung variant niya is a Pure Sport. I'm very sure naman na madami sa inyo yung walang pakialam dito kasi pang lalaki siya, but anyway, eto nga yung Old Spice na deodorant, and I've been using this for the past 2 years, I believe. Sobrang bet na bet ko to kasi talagang effective siya, especially if you have like super sweaty na underarms. Actually, hindi naman sobrang pawisin ng kilikili ko, but I still prefer using yung mga deodorant na talagang heavy duty and talagang pangmalakasan. Kasi di ba baka mamaya bigla dumating si crush or kaya makasama mo, you have to make sure na kahit hindi na yung buong pagkatao mo yung malinis and fresh, kahit yung kilikili mo na lang. Kasi aminin nyo, kapag kami kasama kayong cutie or kaya yung bet nyo, nakakapawi siya ng kilikili. Medyo pricey lang siya ng konti, I'm not gonna lie, but when it comes naman sa may quality and performance, bawing-bawi, so masasabi ko na sulit pa din siya. I don't know if it's just me ha, pero ako kasi talaga pagdating sa mga skincare and mga ganito, hindi ako nagdadalawang isip na gumastos ng medyo mahal. Kasi alam ko naman na para sa katawan ko siya, so carry lang kahit medyo mabigat sa bulsa. Next item na nabili ko sa Watsons is from Vaseline, and ito yung kanilang Lip Therapy Advanced Healing. Blah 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 blah. Ayun. Kung matagal na kayo nanonood ng videos ko, especially mga lip-related videos, I'm very sure na nadinig nyo ng pinag-uusapan, or tama ba yung word? I'm very sure that you've heard me talk about this one na taray English, di ba? Natatawa ko sa mga sinasabi ko. But anyway, this one I have been using since I was in high school, and talagang sobrang favorite ko to kasi effective talaga siya, especially if you have dry patches sa may lips. Maganda siyang gamitin kasi kapag ka nilagay nyo siya sa may lips and parang ginawa nyo siyang lip mask, parang ang gawin nyo lang is ibabad nyo tong product na to sa may lips nyo, then after around 5 to 6 minutes, kuha lang kayo ng wipes or kaya ng tissue, tapos i-swipe nyo siya or i-wipe. Hindi pala swipe, wipe pala. Makikita nyo talaga guys na kapag wipe nyo yung product, sumasama yung dry patches dun sa may wipes na ginamit nyo. Aside sa may pagtanggal ng dry patches sa lips, pwede nyo din gamitin ito na parang lip prep kapag magli-liquid lipstick kayo. Especially yung mga matte liquid lipsticks, I suggest na maglagay muna kayo ng konti nito prior to applying lipstick para hindi naman siya sobrang dry and medyo moisturized and hydrated pa din. Kung hindi nyo pa nasusubukan to, I suggest na subukan nyo siya kasi talagang maganda siya. Next product na binili ko is from Pure Derm, and yung tawag dito is Argan Oil Makeup Remover Cleansing Towelettes. Actually, this one nakagamit na ako before, kaya lang medyo matagal na yung last time, kaya hindi ko na alam kung nagustuhan ko ba siya. Kaya nung nakita ko tong product na to, sabi ko, bibili ko ng isa para matest ko ulit and maalala ko or malaman ko kung okay ba siya or hindi. Even yung scent na to, nakalimutan ko na, so i-open natin and amuyin natin kung ano ba yung kanyang scent.
Wow, this smells so good. I love it. Shit. Tama nga, super bango niya. Naaalala ko na yung scent. Actually, nung una parang ano pa ako nag-50-50 kung bibilhin ko ba to kasi medyo mahal siya. I'm not sure kung ako lang, pero sa totoo lang, medyo nangihinayang talaga akong gumastos ng mahal pagdating sa mga makeup remover. Kasi di ba after mo siyang ipangpuna sa face, wala na, itatapon mo na. So parang tinapon mo na lang din yung pera mo. This one naman is yung everyday mask from Watsons and yung brand niya is Beauty Buffet. And nabili ko siya on sale, 3 for 100 pesos. So sabi dito sa may receipt, yung original price niya is 65 pesos each. But kapag binili niyo siya ng 3 piraso, magiging ano na nga lang, 100. So basically, each one from 65, nabawasan siya ng 31 pesos. I hate math, but anyway, ayun nga, nabili ko siya on sale and 3 variants yung binili ko. So, yung first one is yung kulay yellow. And this one is yung Royal Jelly Repairing Mask. Ito namang kulay blue is yung kanilang Black Pearl Whitening Mask. And yung pink is yung kanilang Cherry Blossom Brightening Mask. I'm so sorry po sa Watsons, but to be honest, at first, sabi ko parang ang sketchy na ang mura ng product. Nasa isip ko baka malapit na siya ma-expire, but nung chinek ko naman yung expiration niya, it says here na 2022 pa, so ang bongga, diba? Ito namang hawak ko ngayon is from Garnier, and etong mask na to, super duper favorite ko siya, guys. Yung tawag dito is Black Serum Mask with Pure Charcoal, and oh my god, super duper nice nito. Kung naghahanap kayo ng mask na nakaka-brighten ng face and perfect if you have like large and visible pores, okay na okay gamitin to. Tsaka ang cute kasi nito, guys, kapag nilagay nyo sa may face, kulay black siya. Ito ding product na to, medyo mahal siya, kaya usually ginagamit ko lang to kapag may mga importanteng ganap at lakad ako kasi hindi ko kayang magsayang ng mask para sa ano lang, diba? Random na gabi. Ewan ko ha, baka sa ibang tao parang ano lang yon, kaartihan. But for me, I'm just being practical. Aside sa may face mask, may 2 product pa akong nire-purchase sa may Garnier and yun naman is yung kanilang Micellar Water. Meron na ako nitong product na to, kaya lang nasa may ano siya, studio. And dito sa may bahay, wala akong magamit. Kaya naisip kong bumili para, yun nga, if ever na kailanganin ko, at least, may magagamit ako sa bahay. So, yung first micellar water na binili ko sa may Garnier is yung kulay blue. And this one is yung for oily and acne-prone skin. If you have acne-prone and sensitive skin, this one is really nice kasi sobrang gentle lang niya and mild kapag ginamit nyo. Hindi siya yung klase ng micellar water na kapag ginamit nyo sa may skin, nagsisting. Kasi di ba may mga ganong micellar water? Dito sa isang to, never ko na-experience yon. Kaya, ayun nga. If you have sensitive skin, okay na okay gamitin to and I highly recommend. Dito sa may product na to, actually ginagamit ko lang siya more on for cleansing my skin. But when it comes to removing makeup, hindi ko siya masyadong parang, ano ba tawag dito? Hindi ako nagre-rely dito, especially kapag heavy makeup kasi hindi niya kayang matanggal lahat yun. Pero kapag ano naman, yung makeup nyo is yung super light lang and parang for everyday, okay naman, nakakatanggal siya kahit papaano. Ito naman yung second micellar water from Garnier na aking binili and ito yung kanilang Micellar Oil-Infused Cleansing Water with Argan Oil. Etong product na to, nagawan ko na siya ng video last year if I'm not mistaken. So, kung hindi nyo pa yun napapanood, I suggest na panoorin nyo para makita nyo how this product performs kasi super ganda niya. Kung kayo yung klase ng tao na mahilig gumamit ng mga waterproof makeup, especially sa may eye area, okay na okay gamitin to kasi talagang effective siya when it comes to removing yung mga heavy duty na makeup. Especially yung mga waterproof na eyeliner tsaka mascara. Etong product na to, guys, subukan nyo siya kasi talagang nakakatanggal siya ng ganun. And same dun sa kanilang kulay blue na micellar water. Eto ding product na to, okay na okay siya sa mga tao may sensitive skin kasi hindi siya mahapde and nagsisting kapag ginamit nyo. Especially sa may eye area, sobrang gentle lang niya and mild. Kaya lang yung downside lang dito is that, well actually hindi naman siya downside eh. For me okay lang naman, I don't mind. But some people, ang sinasabi nila is that sobrang tapang daw nung amoy. So, I also got this super duper sikat na Lux or Lux Organics. I'm not sure kung paano i-pronounce. 98% aloe vera with vitamin C, vitamin water for face and body. Wala lang, nakita ko kasi sa may gilid and sabi ko since madami nagha-hype sa product, might as well subukan ko na din, diba? Para makita ko talaga and matest kung totoo ba yung chismis na bongga itong mist na to. And I'm hoping na maganda siya kasi diba sobrang affordable niya. Anyway, i-mist natin para maamoy ko. Mabango siya. Parang ano lang din, yung mga typical na aloe vera products. Anyway, hopefully mag-work sa akin tong product na to kasi halos lahat ng mga napanood kong videos about this, sinasabi nila na nag-work sa kanila. So, sana naman, di ba? Sa akin din mag-work siya. The product feels very hydrating sa skin. Hindi siya malagkit and hindi siya yung parang sleepy. Hindi nakakadiri. Okay na okay yung feeling niya.
Maganda, okay yung feeling niya sa skin. This one, I think, ang gagawin ko is, gagamitin ko siyang parang skin prep bago mag-makeup. So, instead of using a moisturizer, eto na lang yung gagamitin ko kasi diba parang mas convenient siya and mas mabilis. I-spray mo lang and ayun na. So, this one as well is from Fresh and eto yung kanilang 98% Tomato Glass Skin pH 0.55 Hydrating Toner. Cleanse, tone, and moisturize. That's a mouthful. Oh my god, ang haba ng pangalan niya. This one naman, nakita ko lang siya sa may video ni John Ray, but hindi ko pa actually napapanood yung video. Yung thumbnail lang. Tapos, nung nakita ko siya sa may Watsons, ayun nga, naalala ko na ginawa ni John Ray ng video, kaya naisipan ko ding bilhin. So yeah, I have no idea talaga kung maganda to kasi hindi ko pa napapanood yung video, but itatest ko na lang din para makita ko for myself kung okay ba yung product. In fairness sa amoy niya ha, mabango siya. Again, wala pa ako napapanood na video about this one, kaya I have no idea kung ano ba yung i-expect ko dito sa may product na to, but kung ano man yon, hopefully maganda yung kalabasan niya sa skin ko. Okay, so this time dumako naman tayo sa mga makeup, and yung first item na binili ko na makeup related is from Bello. And this one is yung kanilang Perfecting Shield na tinted sunscreen. Super dami kong friends na nagre-rave about this product. Sinasabi nila na maganda. Perfect for everyday, kaya gusto ko ding subukan. Alam ko na super late na ako dito sa may product na to, but still, gusto ko pa din siya subukan just to make sure. If I'm not mistaken, yung full size ata nito is around 395 pesos, almost 400, and hindi ko kayang maglabas ng pera ng ganung kalaki. Especially sa product na hindi ko pa sure kung maganda, kaya instead of, you know, parang wasting my money, just to make sure, ang ginawa ko na lang is, bumili muna ako nitong maliit. By the way, they only have one shade nga pala dito sa may product na to, and sabi kasi dito, meron daw siyang tone adapt technology, so I'm assuming na parang ano siya, nag-a-adapt, or kung ano yung kulay ng skin tone mo na ma-match siya doon. Hopefully totoo, but anyway, is-swatch natin siya para makita natin. This is how the product looks like, and kapag ka-binlend natin siya, ayan guys, ganyan yung kanyang itsura. In fairness, ang bango niya ha. When it comes sa may coverage ng product, super duper sheer. Parang ano nga siya, nawala sa skin ko. But in fairness sa may feeling ha, hindi siya malagkit, and parang ano lang talaga siya, moisturizer or sunscreen. Next makeup item na binili ko is from Careline, and ito naman yung kanilang bagong skinny mascara, which I got for 150 pesos. And by the way guys ha, yun nga pala mga product na hindi ko na-mention yung presyo, ilalagay ko na lang sa may description box para malaman nyo, kasi I'm very sure na may ilan sa inyo magtatanong. Kung mahilig kayong manood ng videos ko, I'm very sure na pagdating sa mascara, alam nyo naman na para sa akin, wala ako masyadong pakialam dyan. As in guys, I don't care kung high-end man yan, drugstore, sikat, hindi sikat, whatever. Pare-pareho lang sila. But this time, nagbago ang aking isip and naisip kong bumili kasi sobrang nakikurious akong malaman how this performs dahil yung wand niya, super nipis. Diba? Tingnan nyo guys, nakakaloka. Super nipis ng wand, almost non-existent. Kaya ayun, even though wala nga akong pakialam sa mascara, naisipan kong bumili. Kasi gusto ko siyang subukan sa may lower lash line. Lower lashes pala. So, ayun. Gusto ko siyang subukan doon kasi sobrang ano lang eh. Iksi ng mga lashes ko sa may lower kineme. Hopefully mag-work siya, but kung hindi man, okay lang din kasi hindi naman siya ganun ka-expensive. 150 pesos lang, so somehow, hindi naman siya ganun kabigat sa puso and sa bulsa. This one as well is from Careline, and eto naman yung kanilang bagong highlighter, and yung tawag dito is Diamond Dream Highlighter, and yung shade na nakuha ko or binili is Front Seat. This is how the highlighter looks like. Tatlo yung shades na available dito sa may highlighter na to. So yung first one is more of a parang pink shade. Yung second naman is parang holographic, may blue shift, and yung last or yung third is eto nga Front Seat, which is more of a light gold shade. Ito yung shade na pinili ko kasi I feel like ito yung pinaka-perfect and talagang mag-work sa aking skin. Kapag kasi yung pink yung pinili ko and nilagay ko siya sa may skin, nagiging silver siya. Tapos yung holographic naman, hindi ko siya magagamit for everyday, so parang sayang lang, diba? Kaya ayun, sabi ko just to be safe, ito na lang yung bibilihin ko kasi sobrang wearable ng kulay niya. And ito yung itsura niya guys, super intense. Oh wow. Na-shock ako. In fairness, ang ganda ng kulay ha. Hopefully you guys can see, but if not, I'm so sorry. But ang ganda niya guys. Maganda yung kulay niya. Tapos when it comes sa may texture ng powder, actually, hindi siya gritty. Creamy naman siya. Ito nga pala yung itsura ng packaging. Very similar sa may nila, fresh tomato na blush. In fairness, cute yung product. And ano na lang siguro guys, gagamitin ko to sa aking future makeup tutorials na affordable para makita nyo din kung ano yung itsura niya kapag sa face na nilagay.
Oh my God. Hopefully, hindi kayo na-distract dito, guys. Nakakaloka. Tinigyawat ako tapos hindi ko alam kung bakit, pero pumutok siya. Deadmahin nyo na lang. Although, feeling ko hindi nyo naman deadma kasi minention ko na, but still, hindi na siyang pansinin. Ayan, takpan na lang natin ng bangs. Next makeup item na aking nabili sa Watsons is foundation, and eto siya. Alam nyo na kung ano. This one is yung Ever Bilena All Day Liquid Foundation. Hindi pa ubos yung ginagamit ko, but bumili na ulit ako ng isa. And yung reason kung bakit ako bumili ulit is because I feel like yung shade na Silk is a little bit dark for my skin tone. Kaya ayun, sabi ko bibili pa ako ng isa. And yung shade namang susubukan ko this time is a Porcelain, which is, if I'm not mistaken, yung lightest color nila. So, I'm gonna show you yung difference ng color. And honestly, konti lang naman yung difference but I don't know. Feeling ko lang talaga, yung shade na Silk is too yellow for my skin. Correction, not too yellow. Too warm pala for my skin. So eto guys, let me show you yung difference nila. Eto yung shade na ginagamit ko sa mga videos ko. And as you can see, diba, parang medyo dark siya ng konti. Tapos eto yung Porcelain, yung bago. And eto namang isang to ngayong tinitingnan ko, parang nakatingin ako sa monitor. Ngayon tinitingnan ko siya, parang medyo mas light naman siya. But feeling ko naman between the two, mas okay gamitin yung Porcelain kasi mas ano siya parang magagawan ko ng paraan sa pagbo-bronzer, unlike this one, kapag ginamit ko siya sa aking skin, it's too warm. Ang hirap pumili ng mga foundation shade sa local brand. So, hopefully Ever Bilena, kung nanonood man po kayo, gumawa kayo ng shade na parang in-between nitong Porcelain tsaka Silk. Kung naghahanap kayo ng foundation na may magandang coverage and perfect for everyday, I highly recommend this one kasi ano lang siya guys, 195 pesos. Final makeup item that I purchased is from Nichido, and ito yung kanilang bagong Sweet Escape na eyeshadow palette. Meron kasing nagtag sa akin sa Instagram and sabi niya subukan ko daw to or gawa ng review, kaya nung nadaan ako sa Nichido, sabi ko i-check ko siya and feeling ko okay naman yung product. For a drugstore brand na local, to be honest, I feel like medyo pricey siya ha. I don't know if it's just me ha, but to be honest, nachichipan ako sa may packaging niya. Hindi ko talaga bet yung packaging niya kasi parang siyang yung mga makeup na mabibili mo sa Divisoria. Anyway, ganito nga pala yung itsura ng mga eyeshadows inside. For me, okay naman yung mga shades dito sa may palette kasi very wearable, perfect for everyday, and kayang gumawa ng day-to-night looks. Yung mga shimmer shades, magaganda yung kulay, especially atong champagne color. I feel like aside from the eyes, pwede nyo din siyang gamiting highlighter. Yung concern ko nga lang dito sa may palette is that parang 90% ng mga kulay is puro cool toned. Walang warm brown shade, so medyo nakaka-disappoint yun. For those of you na gustong gamitin ko tong product na to sa tutorial or kaya naman gawin ko siya ng separate video, just let me know sa may comment section and I will try my best na gawan to ng video. I have 2 more items to show you but hindi na siya galing sa Watsons. So eto namang dalawang to is from Miniso. Paubos na kasi yung ginagamit kong cotton pads na galing din sa may Miniso, and naisipan ko na this time, ang bilhin ko na lang is yung nasa may ganito kasi before yung binili ko is yung may lalagyan. So ayun, instead of buying yung may lalagyan, kasi sayang lang kung bibili na naman ako ng bago tapos tatapon ko lang siya. Sabi ko, bibilin ko na lang is yung nasa may ganitong packaging para i-refill ko na lang. Sobrang favorite ko yung mga ganito ng Miniso kasi ang affordable niya, diba? Tapos ang dami pang laman. Like this one, I got this for only 117 ata. But it contains 225 na pieces ng cotton pads. So, sobrang tipid. Tsaka yun nga, di ba? Multi-purpose kasi siya. Pwede nyo siyang gamitin pangtanggal ng eye makeup, panglagay ng toner, pang-cleanse ng face, whatever, name it. Kung ano man yung gusto nyo gawin dito, gawin nyo! This is yung second product na nabili ko sa may Miniso, and eto naman yung kanilang cosmetic na scissor. Kasi yung ganito ko nasa may studio and dito sa may bahay, wala akong magamit. Kaya ayun, bumili pa ako ng isa para hindi ko na kailangan pang iuwi yung nasa may studio, pabalik dito sa bahay. Tsaka ang cute niya kasi guys, kaya hindi ko napigilang hindi bilhin. Tsaka matibay ito kasi yung ganitong binili ko sa kanila dati, hanggang ngayon, mahigit 1 year na, matalim pa din. And yung nagbago lang is yung pinaka-handle, medyo nag-fade lang siya. Grabe yung init, nakakaloka! Anyway guys, that is it for today's video. Ayun na lahat ng mga items na nabili ko sa Watsons, and for those of you na gustong makakita ng video about any of the products na pinakita ko, just let me know sa may comment section kung ano yung gusto nyong subukan ko. And also, kung meron kayong mga Watsons product na favorite and pwede nyong i-recommend sa akin, please don't forget to mention sa may comment section as well. If you guys enjoyed watching this video, of course, don't forget to give this a thumbs up, and if you haven't already, don't forget to click the subscribe and bell button. As always, thank you guys so much for watching. I love you all so much, and I hope to see all of you again on my next one.